Welcome to Prime MOTOPARTS and Accessories. Nandito po tayo para magpakita uli ng another video for our DIY video installation and product description. So ito ngayon yung product na ipopromote natin o i-demo natin sa inyo is the MT8 PIPE. So Nick, pakita mo ko ng MT8 PIPE. So guys, ayan ang MT8 PIPE natin. MT8 PIPE Racing Thailand. Pakita mo yung tip. Dalawang tip niyan. Ito yung isang standard na tip, tapos yung isa stainless na parang bilog, yung parang kalkal. So ayan. Pakita ko uli. Yan, ganyan ka-forma yan guys. MT8. So ngayon guys, nakita nyo ng itsura. Ang tinatanong ng lahat, anong sound? So magsa-sound check tayo. Itong sound na papakita namin guys, yung sound niya Minor. naka-open lang. Sige, pakinggan nyo muna mabuti guys. So if you ever na mapunta kayo sa mga checkpoints, ang dapat na standard na yung link, anong layo? 1 meter. 1 meter. Tapos, gaano daw dapat ang pag-rev niyan? Up-rev lang yan. Ano sabi niyan? Ayon yun kay Colonel Busita. So, wag po tayo matatakot na magpa-check niyan dahil papasa naman sa decibel yan. So, ngayon guys, sound check tayo. Mag-half-rev ako tsaka full rev. Ngayon, full rev muna. Half-rev tayo guys. Bomba-bomba. So ayan guys, nakita ninyo po yung pag-open siya, minor lang, half-rev, full rev. All our products po available po yan. Pati na itong MT8 natin sa dalawang account natin online is yung Lazada and Shopee. So shopee.ph/PrimeMotoParts, shopee.ph/JackNaval, and shopee.ph/DaniloEstoque. Sa Lazada po, search nyo na po, Prime MOTOPARTS. So hanggang doon na lang guys Please watch na po yung video para malaman nyo po kung paano demonstration nito. Again po, mapapanood nyo po lahat yan sa YouTube channel po natin, yung T-Prime DIY Video and Product Demonstration. Salamat!